Mataas na inflation rate dahil sa patuloy na pagtaas ng mga bilihin, ramdam ng ilang mamimili sa Dagupan City. May ulat si Russell Simorio. Pahirap na raw ang pagtaas ng inflation rate o bilis ng pagmahal ng bilihin o bayarin. Ramdam sa karinderyang ito sa Barangay Maluwod, Dagupan City ang mataas na presyo ng bilihin. Bukod sa mataas na presyo ng LPG, mataas din ang presyo ng isda, karne at gulay sa pamilihan. Binabawasan ko na lang po yung pag-serving ng gulay tsaka mga kawawa naman po yung mga customer ko. Tinas yung presyo ko. Naitala ng gobyerno ang 4.9% na inflation rate. Ito ang pinakamataas na naitala simula Enero 2019. Ayon sa DTI, ang mga ipinatupad na lockdown at restrictions ang nagpalala sa pagtaas ng presyo ng produkto. Maas din yung mga inputs, production inputs. May kahirapan din ng procurement ng mga raw mats, lalo na yung mga galing sa ibang bansa na mga raw mats. Ayon sa isang ekonomista, pinakaapektado ng pagtaas ng inflation rate ang mga kumikita ng minimum at mga nawalan ng trabaho. Yung purchasing power ng peso is magde-decline, mababa. So, kukunti lang yung mabibili ng ating pera pag mataas ang inflation rate. Samantala, nagpatupad ng oil price hike ang ilang kumpanya ng langis ngayong araw. Nasa 50 hanggang 60 centavos ang taas presyo sa kada litro ng gasolina, 90 centavos hanggang 1 peso naman sa kada litro ng diesel at 80 hanggang 90 centavos sa kada litro ng kerosene. Kasama si Henry Duminsil, Russell Simorio, Balitang Amyanan.